The Pot Pot Show. The Put Show. What's up, Put Show? What's up mga kaput-put show? What's up, Put Show? What's up Put Show? The Potpot Show. Uy, shout out the Put Show. Welcome to the Put Show. Hoy! Alright, mega love shoutout sa inyong lahat dyan, guys! Ayan. Good afternoon. Alright, good afternoon sa planeta ng Pilipinas. Ayan, hindi na natin isa-isahin ito. Ayan, sa Lifers family, and of course, the Rejects family, mega love shoutout, and thank you for coming, guys. Thanks for your support. Alright. This time, let's have an interview natin ng segment natin ngayon, guys, para ma-promote natin yung mga YouTubers, of course, vloggers or live streamers, at para nating masuportahan bawat isa. Alright, guys? And of course, spread the good vibes na natin. Mega woot everyone! Alright. Ayan, wala nang intro. And this time, guys, direkto tayo sa ating point ngayon. Let's have, meron tayo ngayong guest all the way from the other side of the world. Ayan, all the way from Europe. Ayan, welcome na natin ang ating guest for today. Here we go. Ladies and gentlemen, please welcome our special guest for today. Alright. Please welcome janitors sa Europe. Nakamute. Alright. Oras na ba dyan sa Pilipinas? Ang hali na, no? Hapon dito, alas 4 ng hapon. Happy Friday sa inyong lahat dyan, guys. Team Reject, mega love shoutout. Yes. Lahat ng 26 million is in the house, guys. Happy Friday sa inyong lahat. It's me, guys, janitor sa Europe. Bisaya po guys, ha? Bisaya, taga Bohol. Oo. Yan, Bisaya. Kababayan ni guys? Kababayan ni Butatski. Ayan, kababayan to ni Butatoy. Ito kong pangalan, guys. Ako si Mario Magallanes, taga Bohol ko, taga Tagbilaran City. Dire nagpuyo ko sa Finland, medyo almost 5 years na rin ako dito sa Finland. And then, dati po akong seaman. Seaman ako, seafarers ako dati for 3 years ago. Dati pa, before ako nakapunta dito, bali, nagbarko ako dyan sa, yung international ship talaga. Oh, seaman pala, guys. Hindi seaman na loko, ha? Seaman na loko. Oo, wag niyo lang. Wag niyong dugtungan, seaman lang talaga. Ano nang dugtungan yung seaman manloloko. Seaman ang naloko. Oh, seaman loyal. Alright. Seaman loyal, seaman loyal. Do you have any question about our Pwede lang kayo magtanong diyan sa ating ha? Sila ang naloko sa Julieta. Ayan, guys, ayan. Una nating tanong kay bro. Ayan. Bro, first question sa iyo, bro. Ayan. Bro, ayan. Again, para ma-clarify na ano yung pangalan, ang name ng channel mo ngayon and ginagawa mo palagi sa YT. Yan. Ako, ang channel ko talaga, guys, is Janitors sa Europe. So, bali, live streamer talaga ako, guys. Everyday ako nagla-live. Wala lang akong oras na hinahawakan sa live ko dahil nga sa trabaho ko. Minsan kasi yung trabaho ko, maaga ako matapos kasi maaga mag-umpisa. Ngayon, wala akong trabaho ngayon kasi Biyernes. Wala akong trabaho until Sunday. So, after nitong interview ni The Put Show, siguro mag-live na din ako. Or mamayang gabi, mag-live ako. And then at the same time, guys, nag-upload din ako ng mga content video once a week. Pero more on live streaming talaga ako. Hanggang ngayon ka pa ba, bro, na umakyat sa barko or ano? Wala na. Tagal-tagal na rin. Ayan. Pero until now, nag-apply pa rin ako dito sa Europe.
Yan. Pero so far ngayon, ano yung ano mo ngayon? Ano yung racket mo maliban na sa pag-janitor or YT? Ano lang talaga? Full-time working as a janitor Yes. or ano? So saan banda? Saan banda nag-work as a janitor? Dito lang din sa lugar namin. Dito sa Aulo, Pinlan. Usual ano yan siya? A hotel or ano ba? No, mostly ang nililinis ko is yung ano, yung parang tawag kasi dito city dance. Yung parang ano ba tawag sa atin sa Pilipinas? Yung parang daming mga dance instructor na merong mga nag-aaral na matutong sumayaw, mga ganyan. Ah, Oo, yun ang nililinis ko dito. Isang area lang naman, pero malaki siyang lugar na, ano? Lugar na yung mga pang ballroom, ganun. parang ganun, pero iba-iba kasi, may ballerina, ganun. May nagsusumba. Iba kasi dito eh. Hindi ka naman pwede makapagsumba sa labas pag ganitong panahon, winter. Grabing lamig na. Daming snow sa labas. Ganun ba? Kaya Anyway, yung nililinis ko talaga is ano siya, yung parang malaki siyang building na puro lang siya mga malalaking kwarto na iba-iba ang iba-iba ang dance lesson. maganda yung ganyang klase. Pati, Araw-araw ko yung nililinis. Monday to Friday. Pero ngayon, wala akong pasok ngayon. bro, pero sure ka, ano lang, sahig lang yung nalilinisan. sa, yung tanong, sahig lang ba talaga ang nalilinisan? Kalibre Vlog, may galap shoutout. Sahig, sahig lang. Okay. By the way guys, ang channel ng ating guest for today is nandiyan nakapin, and of course ito yung sa kanya nakaplex sa aking screen. May ano na siya ngayon is 5K subscriber ang kanyang latest. And of course, ayan bro, ilang years na nga ba yan sa ilang years ka na ba nagba-vlog so far, like or nagla-live stream yan? Last year pa ako nag-umpisa, last October 2022. Pero bali talaga itong YouTube channel ko is last 2019 ko siya nagawa. Pero yung parang gawa-gawa lang ng YouTube channel ba. Tapos nung last year 2022 by month of October, meron akong kaibigan na naging ganyo sa akin. Ba't di ka mag-YouTube kung may extra time? You never know, di ba? Yung during pandemic times din yan, sigurado. Hindi, last year pa 2022. Last year lang pala. Last year, October 2022 ako nag-umpisa nito. Bali, nag-umpisa ako talaga guys sa pag-YouTube ko is 17 subscriber pa lang ako. Wala pa akong kamuwang-muwang sa YouTube. Di pa ako marunong masyadong mag-edit. Di ko pa alam na meron parang live streaming, mga ganito. Siguro kung simula pumunta ako rito, kung alam ko parang mga kalakalan sa pag-YouTube, siguro malaki-laki na rin yung ganyan. Di lang 5,000. Lagpas pa. Pero at least okay naman until now. Kasi nung umpisa kasi natin, wala tayong idea about sa mayroong klaseng dikitan, 'di ba? So medyo akala natin mahirap yung tawag nito. Although yung iba maganda kasi meron na silang content talaga, 'di ba? Merong mga na talaga kaya kilala. Yung sa mga common na tulad natin na maliliit pa lang, is hindi pa natin alam na meron palang shortcut, no, 'di ba? Yung ganyan dikita na tapos yung sharing of tawag na to, kumbaga tulungan sa watch hours lalo na, 'di ba? Yung mga ganyan. So nung lang natin. Kumbaga Hindi ko pa alam dati na may tawag nito, na may lapagan dikitan. Oo. Ako isang kaibigan na Pilipina dito. Tawag nito, bisita namin sa bahay. Taga Poland sila. Tapos pumasya lang sila dito sa Aulo, Pinlan. Sabi niya sa akin, Kuya, ba't di ka sasali sa paangat program or lapagan dikitan? Ano yun? Di ko alam yun. Sabi ko. Sabi niya sa akin, yung parang mabilis yung banana daw. Sabi niya, ganito, ganyan. Sabi ko, ano yung banana? Saging? Basta i-type mo lang dyan na lapagan dikitan. Marami ka makikita ang ganyan dyan sa YouTube. So, tinatry ko lang din. So, after na-try ko yun, tuloy-tuloy na siya.
Oo, kasi kapag yung hindi ano natin inosente tayo dati, parang isip natin mahirap makaano na sa channel ko ngayon 1 year na ano 12 o 16 lang yata yan. So yung nabuhayan lang tayo ulit nung nalaman natin na mayroon pala ganung klaseng sistema, Yes, di ba? yes, yes, yun. At Yeah. saka, nung, yung 1,000 banana talaga, nakuha ko lang yan ng 1 month. Sobrang sipag kong mangisda dati. O, wala ko pakialam na malalagas. Lagas, Akin, lagas. Sa akin 1 week. 1 week yung nung nalaman ko na ano pwede pala. So diniskartehan ko lang ng ano. Tapos yan nga yung pagpaano nga sa pagdikit-dikitan marami kang nakikilala. Pero itong tanong ngayon, bro, anong masasabi mo din sa ano? Meron kasing mga vloggers or meron silang issue about sa ano, yung dikitan daw na ano, pangit daw yung ano kasi daw against daw sa YouTube na alam mo yun, guidelines, something like ganun. So ano naman masasabi mo dyan? Positive or negative or something ganyan? Sa side ko naman, no, nagbabasa ako minsan sa mga community guidelines ni YouTube. Wala namang sinasabi si YouTube na bawal yung lapagan dikitan. Kasi kung pinagbabawal na yan, wala tayo rito ngayon. Madami na tayong sinisipa ni Lolo, guys, di ba? Kasi, oo, ang dami namang, hindi lang naman tayo gumagawa ng ganito. Naglapagan dikitan. Amakin mo yung mga ibang mga live streamer dyan. Ilang taon na sila nagla-live. Until now, nandyan pa rin naman ang channel nila. Tama. Kasi kung pinagbabawal to ni Lolo, or ni YouTube, or ni YT, wala na tayo ngayon. 1 linggo pa lang, sinisipa na tayo niya. Bawal yan, di ba? Wala namang sinasabi sa community guidelines. Kaya, hanggat nandito tayo, may nanonood sa mga walang kwentang minsan nating live, minsan maritisan lang, ay pumapasyal pa rin naman. Tuloy lang ang laban. Kung sa akin lang, no, in my own opinion lang, guys, no, kung bawal siguro, bakit pinagpatuloy natin to? Bakit lalo tayo dumadami? Yes, marami ang ganong sistema, lalo na yung mga content na pangat program, di ba? Yes, totoo yun, totoo yun. At saka malaking tulong itong ganito sa mga katulad natin ng mga small YouTuber, guys. Yes. Malaking tulong. Hindi lang sa atin na monetize na tayo. Sa totoo lang, no? Kung ma-monetize na yung channel ninyo, guys, 1,000 subscriber, 4,000 watching hours lang hinihingi ni Lolo. After that one, mag-isip tayo ng magandang content. Ang hanapin natin, magpa-trending ng videos. Yun lang yun. Ang next question sa'yo, sino yung nag-inspire talaga sa'yo na mag-YouTube? Kaibigan ko. Ano yan siya, YouTuber din ba or ano? O, YouTuber din siya. Until now, nag-YouTube din siya. Pero, naunahan ko pa siya. Ano ka influence? Paano ka na ano niya? Wala lang. Sabi lang siya sa akin na, bakit di ka mag-YouTube kung may extra time ka dyan sa Finland? Mas maganda dyan kasi nasa ibang bansa ka. Saka mas mabilis dyan. Katulad doon sa Pilipinas na medyo daming mga vlogger. Dito kasi sa Finland, guys, hindi masyado uso ang Facebook dito. May mga countries kasi na meron nga walang Facebook eh. Sa kanila ba yung Facebook? Ito, hindi masyado uso ang Facebook dito. Mga bata dito, makikita mo pag sumakay ako ng bus, makikita ko dyan sa mga tindahan or sa mga playground ng mga bata. Mahawak cellphone. Ang pinapanood, YouTube, TikTok, mga ganyan pinapanood. Yeah. Wala masyadong, saka hindi masyado uso ang Facebook dito. Ang uso dito is WhatsApp, saka yung Instagram. WhatsApp. Kasi usually is Instagram, di ba? Yun. Tapos Twitter. Yan ang pinaka-uso dito. Yes. Hindi masyado sikat ang Facebook dito, guys. Usually Twitter at saka Instagram. Yan ang pagkakaalam ko sa ano. Dito. Ano naman yung nakita mo sa nakita mo or nag-gain mo sa pag-vlog or live stream? Ano yan siya? Ano yung nakita mo as in nag-gain? Madami kang dati kang mamit na mga kaibigan. Yes. So yun, madami kang mamit na kaibigan, ibang lugar, dami kang makilala. Kahit dito lang sa larangan natin ng mga katulad nating mga small YouTuber, guys, marami kang makilala. Tsaka marunong kang makisama sa ibang tao, dami ka talagang magiging.
So about sa ano naman bro, sa gain, yung since monetized channel ka na, okay na ba yung ano mo or income or something ganon? Ini-expect mo ba yan na makakatulong sa iyo or Ako guys, ang priorities ko talaga trabaho ko dito. Ang pag-iisip ko talaga, ano lang to, pastime ko lang, libangan ko lang. Magkano lang naman kinikita, hindi naman masyado kalakihan. O, isipin natin, bumili ako ng laptop, bagong laptop, bumili ako ng bagong sound card. Wala man ako ganito dati. May laptop ako dito, luma, walang camera. So, kailangan ko bumili ng laptop. Bumili ako ng laptop. Bumili ako ng sound card para makapag-live streaming ako. Ganito, ganyan. Pero at least, kumikita yung channel mo kahit papaano. Kasi ang pag-YouTube kasi guys, yun ang tinatawag nitong ano to eh. Small investment sa sarili mo. yes. At saka, ano lang din to, yung parang ginawa mo siyang memories ba? Halimbawa, kung gumawa ka talaga ng sarili mong content, memories mo na din to sa sarili mo or sa asawa mo or sa pamilya mo. Depende kasi yan sa channel ninyo, guys. Tama. Kumpara sa akin nga, pwede mo sabihin yan eh, ano, kumbaga, ano mo yan eh, bagong modern way of diary na, no, di ba? Parang ganyan Yes, klase. totoo yun. Totoo yun. Modern Kasi way of ito diary. sa akin ng ano, more on live streaming talaga ako kasi bihira ako makagawa ng content. Tingnan niyo mo bago akong upload ngayon. Sino lang ang pinagtritripan ko, asawa ko, kahit ano-ano na lang pinagtritrip ko sa asawa ko. Basta lang magawa akong content. Yes, panoorin niyo yung bagong upload ko ngayon. Yun, meron di ba? ako. At least, ano, importante na nag-enjoy ka sa ano nyo. Yes, totoo yun. Kasi ito sasabihin ko sa inyo guys, no? Yung mga kakaumpisa pa lang, kung hindi kayo nag-enjoy sa pag-YouTube, itigil nyo na. No? Yes, tama. Tama. Itigil nyo na kung hindi kayo nag-enjoy kasi sayang ang panahon, sayang yung pera na ginastos yung magpa-load lang para makapag-YT, Gadget pa. sayang yung oras. Kung magastos ka naman, hindi naman pwede na hindi ka gagastos. Pero pag nag-enjoy kayo guys, ipagpatuloy nyo. Pero pag hindi, hanggat maaga pa, itigil nyo na. Sa tuwing wala ka sa ano sa YouTube or hindi ka visible sa social media or sa ano naman ang ginagawa mo outside world. Ayan. Baga, Trabaho. Yan. Trabaho talaga. Kasi Trabaho. dito sa Finland, gigising ka lang papasok sa trabaho. Uuwi ka lang para magpahinga, matulog, kakain. More on trabaho kasi dito eh. Wala naman masyadong libangan dito, napakatahimik na lugar. Tapos konti lang tao dito, konti lang kaming Pilipino dito sa lugar namin. Mhm. Pero kung gusto mong magkala-gala sa labas, katulad ganitong sitwasyon, sagsagan ng winter, sino ba mang may gustong gagala sa labas, maglakad ka na napakadaming snow, napakalamig. During summer, by the month of mga, katulad din sa Pilipinas, summer din sa Pilipinas, pare-pareho lang. Yan, medyo madaming taong gumagala sa labas. Okay. Nag-ihaw-ihaw, ganito, ganyan, nag-inuman, ganyan. Kasi bihira nga lang ang summer dito. Ang totoong summer dito sa lugar namin, guys, 1 buwan lang. Alright, ano bro, ito, sa pagiging isang vlogger or live streamer, ano naman yung mga bagay na natutunan mo? Yung pakikisama, number 1. Mhm. Number 1 yung pakikisama at saka, siyempre, hindi man talaga mawala yung respeto sa isa't isa. Andun na tayo na may mga minsan hindi magkaintindihan, pero good vibes lang. Good vibes lang. Good vibes lang. Yung iba, dami ako naririnig na ganyan na mga feedback, ganito sa iyo. Hinayaan ko lang. Sabi ko, kung masama akong tao or pangit ako makipag-approach sa mga bisita ko, wala pumapasyal sa life ko. Pero nandyan pa rin naman kahit paano. Basta ano lang guys, good vibes lang tayo. Upload lang kayo ng upload kung may magawa kayo. Content, magandang content. Basta sabihin ko sa inyo, kung nag-enjoy, ipagpatuloy. Pero pag hindi nag-enjoy, hanggat maaga pa, itigil na. And of course, yung mayroon ka bang ibang mga gustong i-share dito about yung mga extra experience mo dito sa YT, most especially kasi YT tayo nakikita usually, di ba? Yan. Yes. Yung mga pwede mo pang i-share aside from that na Ang sa akin is, ang isi-share ko lang sa inyo guys, ano lang talaga.
magbasa kayo ng community guidelines ni Lolo para hindi kayo magka-problema sa channel ninyo. Kasi yung iba, nakikinig lang sa mga kwentong-kwentong barangay. Hindi naman yan eh. Hindi naman yan totoo yung mga sinasabi ng mga ibang tao dyan na naririnig nyo lang. Magbasa kayo ng community guidelines ni Lolo. Yun ang totoo. Wag yung kwentong barangay lang na, kwentong barbero lang narinig ninyo na bawal yan. Sinarinig ko ni ganito, ganyan. Hindi naman yun. Magbasa kayo ng community guidelines. Sundin ninyo yun. So, it means, pag sinunod nyo yung community guidelines ni Lolo, walang problema ang channel. Tuloy-tuloy. Konting sipag lang kailangan. Konting sipag lang kailangan. Yes. Saka bawal ang tamad, guys. Pero may kasabihan naman eh. Di baling tamad, pero di naman pagod. And so ngayon guys, ito mag-ano tayo sa ating next nating ano ngayon is ang ruleta ni Potski. Ayan. Ayan, magpaparuleta tayo ng mga question at ang sasagot diyan ay ang ating guest for today. Here we go. Alright bro, magpaparoleta tayo ng katanungan. Ayan, sasagutin mo ha. Ayan, ready ka na ba? Oo. Right, ready na bro? Ready na, ready. Okay, ito ang unang katanungan. What do you want? Yes, ano yan ha? And why na yan ha? Dala explanation. Okay, sige. What Sige. do you want, no? Simple lang, guys, no? Ano lang, bigyan tayo ng, siyempre, number one, salamat tayo sa Panginoon. Tapos, bigyan tayo ng mahabang buhay pa. Siyempre, kahit sino naman sa atin, yun ang pinapangarap na madugtungan pa ang buhay natin taon-taon. Diba? Tapos, siyempre, nandito man tayo sa larangan ng pag-YouTube, ganun lang guys, marunong lang tayong makisama sa mga kaibigan, at saka, ano lang, think positive lang always. I-push mo lang yung anong gusto mong marating sa channel, mararating at mararating mo yan. Next question tayo. Here we go. Teka lang, baka... What is your favorite way? Teka. Unwind. What is your favorite way to unwind? Yes. Sa ngayon guys, ang paborito kong mag-unwind, basta ganun lang, after work ko, wala akong ibang pinupukusan, YouTube lang. After YouTube, asikaso pagkain sa bahay. Kasi mas nauna akong umuwi sa asawa ko eh. Oh. Kasi yung asawa ko, medyo late siya makauwi dito sa bahay. So, Kaya hindi ka lang pala janitor ang ano mo diyan. Tigas ka rin pala. ano ko dito guys, tigasin. Ikaw din pala yung tigasin sa bahay. Tigasin. Buti na lang kamo, may dishwashing machine panghugas ng plato. Alright, next. Eto, ano lang natin to? Ayan bro. What makes you smile when you get up in the morning? Yes. Unang-una, siyempre, pag-wake up ko sa umaga, siyempre, salamat tayo sa yun ang number one natin. Siyempre, magdasal ka na, magpasalamat ka na, nagising ka pa. Diba? Nakita mo pa yung liwanag sa paligid. Bagong buhay. Yes. Napakaswerte natin guys, no? Tayong lahat napakaswerte na. Pagising natin sa umaga, siyempre, pasalamat tayo sa Panginoon na nadugtungan pa yung buhay mo. Did you ever meet a famous person? Yes, dito sa Finland. Na-meet ko na yung NBA player na tatay ng NBA player na si nandito ngayon sa Utah Jazz si Markkinen ba yun? Si Lauri Markkinen, NBA player sa Utah Jazz ngayon. Which are things money can buy. Yung hindi mabili, siyempre, yung prinsipyo ng tao. Hindi mo mabibili,
Ang prinsipyo ng tao. Hindi mo talaga mabibili yan. Hindi mo mabayaran yan. Mm-mm. Oo. Tsaka ano lang, siyempre yung pag-ibig ng isang tao. Normal yun. Yes. Siguro, Oh, yan. yung sa panahon ngayon, baka may pwede ng mabayaran na pera. Ano, practically speaking, halos lahat naman no? Nababayaran na ngayon yung Hindi lang. What holds you back in life? Siyempre, pamilya. Number one, pamilya. yan, bakit mo nasabi pamilya? Siyempre, yung pamilya ang nag-ano sa atin na parang kumakapit ka guys. Siyempre. Number one, asawa ko, magulang ko, mga kapatid ko dyan sa Pilipinas. Para sa akin, yun. Yung pamilya talaga is number one. Yes, yan kasi yung natin pinanghuhugutan ng Siyempre, kahit tawag ito naman guys, lalong-lalo na yung mga ito? mga kilalang mga OFW na kumakayod sa ibang bansa. Para saan ka kumakayod? Di ba? Para sa mga pamilya. Yung mga pagsasakripisyo mo, di ba? Yes, totoo yun. Alright, happiness can buy, sabi ni Ola. Ano yun? What activity instantly harms you? Magpapakalma. Basketball. Basketball, minsan. Paano siya nagpapakalma sa iyo sa anong pamamaraan? Kasi dito guys, iba kasi ang sitwasyon sa lugar dito, no? Kung kayo makasubok sa lugar dito, medyo dito sobrang tahimik at saka mostly ang mga sakit ng mga tao dito, stress at saka depression. Yes. Maraming mga dito, mga puti dito na depressed, kusa na lang tumatalon sa bintana. Kasi yan dito, Daputputyo kasi sobrang tahimik na lugar tapos katulad ganitong sitwasyon, sobrang lamig. Saka Sino bang gustong inflation pa, di ba? gumagana sa labas? Sobrang lamig. Dagdag pa yung inflation ngayon, di ba? Yung inflation, tumataas mga bilihin, isa din yan, di ba? Oo, halos lahat naman dito tumataas guys. Hindi man lang dyan sa Pilipinas. Lahat yan tumataas. Maangat mga bili. Gulat ka na lang na may makita kang ambulance dyan sa labas ng bahay niyo minsan. Iba kasi dito pag may mga nangyayaring ganyan. Wristback lahat, pati fire truck, wristback, mga pulis, ambulance. Akala mo may sunog kasi may bumbero dyan sa gilid ng bahay din. Yun pala, may nagpakamatay, tumalon. Yun. Parang sobrang depressed, sobrang tahimik ng lugar dito. Sobrang kunti lang tao. Ayan sa ano nyo? Napakalawak ko na lugar ang Finland guys, pero ang tao dito 5 million lang. Ha? 5 million lang ang tao dito. Lahat. Pero yung mga Pilipino dyan, marami-rami din sa tingin mo? Buong Finland ang pagkakaalam ko, 5,000 to 6,000 lang ang mga Pilipino. Buong Finland. Pero dito sa lugar namin, dito sa Aulo, Finland, wala pa kaming 200 dito, mga 100 or 150 something. Kunti lang Pilipino dito. Pero may time na nagkikita-kita din kayo dyan, every Oo, siyempre, hindi naman talaga mawala. What qualities do you admire about your parents? Siyempre, qualities do you admire about your parents? Siyempre, yung inalagaan ka. Kung maliit ka pa, hindi mo makikita ang ganda ng mundo kung hindi ka inalagaan ng magulang mo simula, di ba? Kaya marami akong mga kaibigan guys na kinakalaban nila ng magulang nila. Hindi naman sa pag-aano, no? Narinig ko lang ba na meron ako mga kaibigan na kinakalaban nila magulang nila. Hindi ko. Yan ang isang pinakamaling pagkakamali ninyo guys. Kasi kung hindi kayo inalagaan ng magulang ninyo, ano mangyayari sa buhay? Di ba? Kung pinabayaan kayo, maliit pa kayo. Dami akong kilalang ganyan, Daputputyo na parang lumaki ang ulo na nagiging hindi naman sa pag-ano sa ibang tao.
gawin nilang sisihin nila ang magulang nila kung ano nangyari sa buhay. Yes. Pero para sa akin para sa akin, huwag niyong kalabanin magulang ninyo, guys. Kasi hindi kayo mabubuhay sa mundong ito kung pinabayaan kayo. Oo. Yes. Kung Number may one. mali ang magulang, pag-usapan lang naman yan. Madali lang yan pag-usapan eh. Paano ba? Describe your problem in one word. Salita. Simple lang, guys. No? Para sa akin lang sa akin lang, no? Hayaan niyo ang problema na ang problema ang mag-isip sa inyo. Hindi, one word lang kung paano mo i-describe ka. Ang dami ng word na yun. Malas! Isang saklawa, isang bagsak. At Isang alat ako, bagsak. homesick. Ayan. Di ba, kumaga isang bagsak lang. Minsan stress. Dahil sa simula pumunta ako dito. Pero dati yun nakaramdam ako ng ganyan, stress. Pero ngayon wala na. Hinayaan ko na yung stress sa sulok. Sabi ko, matulog ka muna dyan. At ako'y mag-YouTube lang. Hinayaan ko na yung stress. Pero Yan. totoo, dati naka-experience ako ng stress at saka depressed. Nung bago pa ako dito. Pero sa katagalan medyo Nasanay na. nagalamay ko na yung lugar na to. Wala na. Sipol-sipol na lang. Nasanay na rin. What are the things which upset you or make you sad? Siyempre, pamilya, Pilipinas. Almost 5 years na akong hindi nakauwi ng Pilipinas. Mhm. Oo. Nagbabalak sana kaming umuwi nung nakaraan, ikasagsaga naman ang pandemic. Wala, naudlot na naman. Naudlot na naman yung pag-uwi ng Pilipinas. Imbes, pero na sana ang plano na bakasyon kami mag-asawa. Wala na naman kasi nga kasagsagan ng pandemic. So until now, magbabalak na naman kaming umuwi this year. Hopefully this year makauwi. Mhm. Yan Saka talaga yung tawag nito, yung siyempre pamilya, number one pamilya. Saka yung anak ko rin sa Pilipinas. Yan. And of course, ayan guys, narinig niyo yung mga ni ating bossing janitor sa US, di ba? Kaya dapat may palakpak tayo dyan.